Guys, at magandang araw sa lahat. In this tutorials ay share ko sa inyo kung paano natin i-install at gamitin ang ActivePresenter na application guys at suitable lang sa computers or laptop. So, ang ActivePresenter mga kaibigan ay isang klase ng screen recorder na pwede i-download dito sa Google at isa sa mga top screen recorder na application guys. Ito rin guys yung aking mostly na ginagamit sa aking tutorials kasi no watermark siya at no time limit, kahit ilang oras yung pwede mong gamitin ito na application guys. So pinaka the best din ito guys na screen recorder. So para magawa natin yan mga kaibigan ay ang first step natin ay kailangan lang natin pumunta dito sa Google guys. Yan, so search lang natin ang ActivePresenter. Enter lang. At dito naman guys, makikita nyo agad ito. Ayan. So, sabi niya dito is download ActivePresenter Video Editor guys. So, click mo lang to. Ayan. So, nandito na tayo guys sa ActivePresenter version 8 na po siya. Ito ang kanyang homepage na makikita nyo dito. At sa first pa lang dito guys, sa baba, ay makikita nyo dito ang for Windows version and for Mac iOS version din guys. And dito naman sa baba, dito yung mga kung kailan na-update yung apps na to guys. Ayan guys, pwede namang i-download to guys. Pwede, mas maganda ito ang kanyang update guys na release nung March 8, 2022. Then click mo lang to mga kaibigan. Click mo lang ang download. Ayan, so nag-start na po siya na mag-download mga kaibigan. Ayan, okay na, mabilis lang siya. Ayan, so sabi niya dito is, do you want to allow this app to make changes to your device? So click mo lang ang yes. Ayan guys, and then may mga license agreement din siya itong ActivePresenter na ito. So click mo lang yung I accept the agreement and click mo lang yung next. And then, click mo ang next. And then, install na kaagad. So, madali lang siya i-install guys. Hindi siya mahirap. Mabilis lang siya at napakagandang gamitin ito. Maganda yung pagka-screen record niya. Ayan. Then, launch ActivePresenter na kaagad. So, mabilisan lang talaga. Then, click mo lang finish. Ayan. Dito na kaagad guys. Bubugad sa inyo kaagad ang kanyang homepage. And dito makita nyo dito ang record video, record software simulations, responsive project, import PowerPoint at marami pang iba guys na pwede mong gamitin ito. So try natin guys na mag screen record na gamit ito. So click mo lang ang record video. Ayan, so nandito siya. Pwede mo siyang i-full screen, customize ang webcam, yung volume niya din pwede guys. So click mo lang ang record. Ayan, so nag-start na siya guys. Ayan, so pwede na natin gamitin kasi nag-start na. Try lang natin guys, mag-scroll sa mga apps natin. Ayan. Okay, dito naman sa baba guys, dito yung makikita ang logo ng ayan, pindutin mo lang siya yung logo niya at nandito na guys yung recording toolbar niya. Ayan, so click lang natin to guys for stop recording. Ayan, so nandito na guys yung na-record natin. So, i-ano natin, preview natin. Ayan guys. So, makikita nyo dito guys. So, maganda yung pagka-screen record niya. So, the best din ito guys. Most recommended to sa mga gustong naghahanap ng mga screen recorder apps. Kasi marami dito sa Google guys na hindi siya maganda, pang trials lang. yung kailangan mag-subscribe ka muna bago makuha ang full version niya. Pero dito guys, ang ActivePresenter ay full version na po siya guys. Hindi mo na kailangan mag-subscribe sa kanila. Matagal ko na rin to ginagamit mostly sa mga tutorial ko guys. Ayan, so pwede rin natin guys ito, export natin. Pindutin mo lang dito sa taas. Then click mo dito guys, video. And dito sa baba, makita mo dito ang okay lang. And then format niya guys is MP4 dapat. May selection dyan guys, MP4, yan, WAV, ganito guys. So, click mo lang tong OK. Then, start na po siya na mag-process. So, wait natin guys na may export ko sa video niya. Very simple talaga itong apps na to guys. At pwedeng i-download ka agad. Ayan, then click mo lang yung yes, export to video. So nandito na mga kaibigan. Nakasave na yung screen recorder natin gamit ang ActivePresenter. So preview natin. Tingnan natin kung ano niya guys. Ayan, so ito kanina guys yung ano natin. Example natin dito sa ActivePresenter. Yan, so ganun lang po kasimple. Ayan, so hope guys na may natutunan kayo ulit sa aking simple tutorials kung paano natin i-download ang ActivePresenter in version 8. At maraming salamat muli mga kaibigan natin at sa lahat ng mga sumusuport sa aking channel guys. Maraming salamat sa inyo at kung bago ka lang, huwag mong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. And click mo lang yung bell notification dyan sa baba guys para ma-update ka sa aking mga bagong videos and tutorials. Any comment guys, mag-iwan lang sa ating comment sections. Maraming salamat, God bless sa ating lahat. And